juice. Ito na yung glutinous na ano na siya, na bola-bola na siya. Kaya siya bilo-bilo kasi binilog-bilog siya. Okay? And ilalagay ko pa to. Sagu. Ayan. Tapos yung saba, saging na saba, at saka yung kamote mamaya. And then, may nyug pa siya, may nyug. Tapos, gagamit din ako ng fresh na gata. Ito yung napiga na ready to use na gata. Kumukulo na, so ilagay na natin ang ating gata. So, ilagay na natin sa bilao. Tapos din. Hintay lang natin siya na mag-float. Pag nag-float na yan, dito na. O, diba guys? Ilang minuto lang siya, nag-float na. So, pag nag-float na ganyan, medyo paluto-luto na siya. So, maglalagay na tayo ng panimpla. Tsaka yung mga ingredients, ilalagay ko na yung saging. Ayan. Daan-daan dahil ito ay mainit. Ayan. Saging. Yung kamote. Actually, maraming option. Pwede mo siyang lagyan ng kamote na violet. Meron yung kamote din na yellow. Pwede mo rin lagyan ng kamoting kahoy. Maraming klase ang ang kamote. Pero yung pinili ko is violet para mag-turn violet yung bilo-bilo natin. And of course, ang ating coconut. Ayan. Yan yung kinahid ko ng coconut. Coconut nut. Diba? Yummy siya. Para siyang halo-halo, sabi ni Ricky. Sabi ko naman, hindi to halo-halo, bilo-bilo. Kasi yung halo-halo, diba, parang parehas sila na ingredients. Pero mainit. Pero ito mainit, yung halo-halo malamig. And of course, our sago. Ayan. Wala kasing panindang yung mga may kulay. Wala. Hindi ka pwede makapag makapag-choose ngayon. Hindi pwedeng choosing ngayon. Kung ano lang yung available, yun na lang.
ganun. Cake din yan, maliliit. And white sugar. Ayan. Lagyan natin ng white sugar. White sugar po yung panimpla. Okay, and then nag-additional din ako ng iba. Ayan siya. Ayan. Ayan, so pakuluan na lang natin. O, diba? What do you think? Ang Bilo-Bilo ni Marichu! Yeah! Ricky&Marichu vlog. Ang Bilo-Bilo ni Ricky&Marichu vlog. Sino ba nakakain ito? Sarap nito, guys. Yung yung sugar niya, depende sa inyo kung gusto niyo ng matamis. Bahala na kayo, tansya-tansya kung anong gusto niyo. Basta ako yun. Ganun kadami yung nilagay ko na sugar. Yung Bilo-Bilo, guys, glutinous rice po yun, ha. Glutinous rice po yun na nilagyan ng konting water. Tapos, bibili sa mga palengke. oo. Tapos, ano siya, binilog-bilog na lang siya. Minasa-masa, parang sa tinapay. Wow! Perfect. hindi ka makapunta sa city. Yun lang meron doon. Yun lang meron doon.
para tumamis siya. Pero ako kasi, hindi. Ever since talaga condensed milk ginagamit ko. Lagay ulit tayo ng paminta. Dapat powdered, kundi maiirita yung mga bata. Sila yung ano kasi, sila yung priority pag gumagawa ka ng magluluto ako ng spaghetti. Ang priority talaga na isa lang alang yung panlasa ng mga bata. Kasi sila naman yung mukhang spaghetti talaga. Ayan. Ilalagay ko na rin ito, Nestle cream. Wala pong sponsor dito ha, binili ko po lahat. Nilalagyan ko talaga siya nito. Nestle cream, condensed milk, yung mga pantimpla ko. Parang spaghetti ala Jollibee ni Ricky&Marichu vlogs. 2 kilo yung pasta na niluto ko. So para sa ano to, good for 2 kilos.